these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagbabagang balita. Kuta ng mga NPA sa Abra, nakubkob, mga baril at gamit na diskubre. Dalawang menor de edad huli matapos manloob ng isang tindahan sa Tabuk City, Kalinga gamit ang baril-barilan. Mga negosyante. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagbabagang balita. 4 sugatan at 1 patay sa magkahiwalay na aksidente sa Baguio at Abra. Kalahating milyong pisong halaga ng shabu na diskubre sa isang bahay sa Baguio City. 2 patay sa pagkalunod. Mga matataas na kalibre ng baril isinuko sa Abra. Baguio City, Itogon, Benguet at ilan pang bahagi ng Hilagang Luzon niyanig ng lindol. Tiwala ng mga Pinoy sa mga news report tumaas ayon sa Reuters Institute. Ilang tsoper nakatanggap ng ayudang krudo. Mula sa Highland TV News Center, Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag nga rabii amyana na Luzon, hatid namin ang mga pinakabago at may init na balita. Patay ang isang tricycle driver sa Abra habang 4 naman ang sugatan sa Baguio City sa magkahiwalay na aksidente. Ang buong detalye sa report ni Charles Limon. Tama sa ulo ang ikinamatay ni Sherwin Alagaw, 36 anyos, isang tricycle driver sa bayan sa Pidigan, Abra. Ito'y matapos masagi ng truck kahapon sa kurbahang kalsada sa barangay Pangtud, Pidigan, Abra. Sa Bangged para mag-deliver ng mga grocery items sa Miguel Chaik, saka sa NCT, saka sa Aquino Grocery. Tapos ito namang itong tricycle bali galing dito sa sentro ng Pidigan, pauwi sana sa Soyo. So bale itong forward truck natin bale na overshoot siya. Sa umagaw ng linya, bali inagaw niya yung linya ng kasalubong niyang tricycle. So na side sweep niya, yun medyo nadaganan yung tricycle. So yun yung kinamatay ng biktima. Dahil sa lakas ng pagsagi ng truck na minamaneho ni Carlo Pardon, nadaganan ang tricycle driver. Naitakbo pa sa paggamutan ang tricycle driver pero idineklara din itong dead on arrival. Idinaan na lang sa areglo ng kumpanya ng truck at ng pamilya ng biktima ang insidente. Ayon sa Pidigan PNP, talamak ang insidente sa nasabing bahagi ng kalsada. Nasa 2 hanggang 3 aksidente kada linggo ang naitatala rito. National highway kasi ito, sir. Tapos sharp curve siya, tapos pataas, paangat yung daanan na ito. Kakandak po kami ng checkpoint. So pinagsasabihan natin yung mga
mga motorista natin, lalo na po yung mga single motor natin na palaging magsuot ng mga helmet. Tapos, itignan nila, sundin nila yung mga traffic signs natin. Tila yuping lata naman ang harapan ng van na ito kanina sa kahabaan ng Camp 7 sa Cannon Road. Nakilala ang driver ng van na nawalan ng preno na si John Mayapit, 70 taong gulang. Anya, wala naman daw problema ang kanyang sasakyan bago ang aksidente. Ganito, galing ako ng Baguio, pauwi ako sa Camp 6 dahil nag-diesel ako ng Baguio, pauwi ako ng Camp 6. Nandun ako sa may kurbada na wala ng preno yung sasakyan ko at saka yung manibila nag-lock kaya hindi ko makontrol yung dahil nag-lock yung manibila. Dahil dito, nasagi niya ang papaakyat na van na may sakay na turista galing Maynila. 4 sa 13 sakay ang nagtamo ng minor injury. Agad silang dinala sa Baguio General Hospital. Laking pasasalamat ni Mayapit dahil hindi dumiretso sa bangin ang sasakyan nito. Yung akin, inano ko lang sa may padir, doon sa padir ng kalsada para hindi mahulog. Doon huminto na yung dahil hindi pati preno wala na loose brake nga kaya yung sa tala ng Traffic Enforcement Unit ng Baguio City Police Office, aabot na sa 410 ang naitalang aksidente sa una at ikalawang quarter ngayong taon. Madalas na sanhi ay driver's error at mechanical defect. Yan, kailangan nating una i-check yung kondisyon ng ating mga sasakyan, kondisyon ng sasakyan, kondisyon ng driver, at yung ating blue baggage na laging pinapaalala ng ating mga kapulisan. Charles Nicolemon para sa Luzon Headlines. Isang 10 taong gulang na bata ang naaksidente sa motorsiklo. Base sa monitoring, patuloy ang pagdami ng mga aksidenteng kinasasangkutan ng mga motorsiklo. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Isang 10 taong gulang na bata ang naaksidente sa motorsiklo sa Kapangan, Benguet. Magkasalubong sila, ma'am, nakita ni yung barangay kapitan na pag-iwang-iwang yung nakamotor na minor de edad. Hinintuan niya sa gilid, dun sa may linya, ma'am. Tapos suminto yung si barangay kapitan. Direct-diretso pa rin yung bata dun. Yung parang yung bata po sumalpok dun sa may gilid ng right side, driver side, dun sa may sakyan ng sakyan ni kapitan. Base sa investigasyon, hindi rin nakasuot ng helmet ang bata. Tapos yung bata daw na gano'n, mahilig daw sa mga gano'n, kaya siguro, alam na magmotor, nakita yung motor, tinakbo. Ay, tinakbo. Wala. Oo, Okay. hindi nga alam ng mga yung mga kasama. Kasi yung tito niya, inaayos nila yung scrap nila dun sa loob. Hindi nila napansin na kinuha ng bata yung motor. Noong Abril ay may naitalaring aksidente na sangkot ay minor de edad. Bagamat kakaunti ang bilang ng mga minor de edad na nasasangkot, patuloy pa rin naman ang pagtaas ng bilang ng mga aksidenteng sangkot ang motorsiklo. Sana tulungan nila kami bantayan yung mga anak nila. Kasi nagsisikpin naman po kami. Yun na nga. Pag alam nilang may checkpoint, hindi sila lalabas. Tapos sana, huwag na lang, sila na lang maghatid sa mga bata. Dahil na lang nila. Tapos siyempre dali nila yung helmet, ORCR, para hindi sila masita sa checkpoint. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Arestado naman ang isa sa mga high-value target dahil sa droga sa Baguio City. Resulta ito ng mas pinaigting na kampanya kontra droga sa lungsod. Magbabalik sa report, Charles Limon. Tiklo ng pinagsanib na puwersa ng PDEA at pulisya ang isa sa mga high-value target sa illegal na droga sa East Quirino Hill, Baguio City.
Ito'y sa bisa ng search warrant na inilabas ni Judge Maria Ligaya Itliong Rivera. So ito matagal ng trabaho ng PIDEA nito, nakikipag-coordinate sa atin. And luckily, kagabi na iserve natin yung search warrant na matagal ng binabalak ng ating kapulisan at ng PIDEA. So, sa paghahalughog ng mga otoridad, natagpuan ang pinaniniwalaang shabu na may bigat na 98 grams at nagkakahalaga ng 669,000 pesos. Nakuha din ang ilang plastic sachet na ginagamit sa pagbebenta ng droga. actually, yan pa yung tinitingnan namin kung gaano kalalim yung kanyang ugat sa supply ng droga dito sa Baguio. Pero yung ating masisiguro dito, ito naman effort din ng ating community na isinusumbong din. Ito yung point of concentration namin ng targeted operation natin. Ito kasi yung ikinumit natin para mabawasan yung mga drug personalities that are na nag-ooperate dun sa Cordillera Administrative Region. Ayon kay Director Castro, patuloy ang paghina ng supply at demand ng shabu sa Cordillera dahil sa serye ng kanilang mga operasyon. At malawakan yung operation dun sa mga point of entry ng shabu. NCR, Calabarzon Region at sa Region 3. Nababawasan din yung supply na dumarating dito sa atin. At indicator niyan, yung pagtaas ng presyo ng street price ng drug dito sa atin. Nahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Isang bangkay na palutang-lutang sa ilog ang natagpuan sa Tabuk City, Kalinga. Nalunod naman ang isang bata sa Bukod, Benguet. Magbabalita, Ren de Guzman. Patay ang 9 na taong gulang na bata matapos malunod sa Adonot River, Sitio Adonot, Ambuklaw, Bukod, Benguet noong Martes. Ang interview namin sa father niya, si Mr. Victor, pumunta sila doon sa Adonot doon, sa may quarry site doon, sa Adonot, Ambuklaw. And then yung father niya, kasalukuyan nagre-repair siya kasi itong father niya, backhoe operator ito man. So noong busy siya na naglalagay ng langis sa backhoe, hindi niya alam na yung anak niya, pumunta pala doon sa may ilog. So after 30 minutes, nung tinignan niya, wala yung anak niya, hinanap niya. Pero andun na doon sa may tubig, nanunod na. Agad daw siyang humingi ng tulong mula sa barangay at itinakbo nila ang bata sa Dennis Molintas District Hospital sa Daklan, Bukod, Benguet, pero idiniklara na siyang dead on arrival. Ayon sa Bukod PNP, kalmado naman daw ang tubig nang maganap ang insidente. Pero dahil sa patuloy na paghahakot ng buhangin sa ilog, ay lumalim na ito ng halos 3 hanggang 4 na metro. Samantala, kanina namang umaga, isang bangkay ang nakitang palutang-lutang sa Chico River, partikular sa parteng Mosimos, Dupag, Tabuk City. Nakatanggap po ng ating opisina ng tawag na may palutang-lutang na bangkay. So nag-responde po ang ating kapulisan dito sa Tabuk City Police Station at doon natagpuan yung bangkay. Sa lakas ng agos ng tubig sa ilog, kinailangan daw nilang gumamit ng gulong ng sasakyan. Nang maiahon na ang katawan, positibo itong kinilala ng ilang kamag-anak na si Lito Ngayom, 38 years old, residente ng Duknak, Antonio Canao, Lubuagan, Kalinga. Ito ay may mental illness kasi ito ay kilala doon sa lugar nila na siya ay kawalang-walang. So doon, nawalang-walang doon sa lugar nila at last na nakita ay nung June 13 pa, yung last na nakita doon sa lugar nila. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Sa Abra, isinuko sa mga pulis ang matataas na kalibre ng baril. Ang buong detalye sa report ni Charles Limon. Iba't ibang matataas na kalibre ng mga baril ang isinuko ng pamilya Disono sa Pilar Abra 2 buwan matapos ang madugong inkwentro.
Alinsunod ito sa paghahain ng Police Regional Office Cordillera noong Martes ng Revocation and Confiscation Order ni PNP Chief Police Lieutenant General Vicente Danao Jr. As part kasi nung revocation order na inapprove ng ating OIC PNP yun, lahat ng license na baril na nakapangalan sa kanila is na nirequire to ng government na ma-confiscate in favor of the government, syempre. So, yung mga baril na yun is magiging under custody ng ating Regional Civil Security Unit. 8 iba't ibang klase ng mga baril ang sinuko ni Pilar Mayor Mark Roland Somera, kinabibilangan ng 7 pistol at 1 shotgun. Isinuko naman ni Vice Mayor Josefina Disono ang 1 shotgun. Pinagpapasalamat naman ng PNP ang mapayapa at maayos na pakikipagtulungan ng pamilya Somera. Na-commend ng ating RD sina PD Kula at sina Major Mangangay dahil sa mais na pagpapacilitate ng pag-turn over nito mga nasabing baril na ito. So far, yun lang naman yung natin, yung parang ni RD doon. Sinikap ng news team na makuha ang pahayag ni Mayor Mark Roland Somera pero hindi niya sinasagot ang aming tawag. Idinaan ang pagsuko ng mga baril sa pamamagitan ng Legal Counsel ng Barangay Poblasyon Pilar Abra. Ang paglabas ng nasabing kautusan ay nag-ugat sa hindi umano pagsunod ng convoy ni Vice Mayor Josefina Disono sa Comelec Checkpoint noong katapusan ng Marso. Nauwi ito sa engkwentro at isa ang kumpirmadong patay. 14 na mga baril ang isinuko ng pamilya Somera, kabilang na din ang 12 security aid personnel nito. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa mga balita, may nakikita tayong mga newly born child, baby, iniiwan sa basurahan, iniiwan sa kugon, or iniiwan kung saan-saan, and buti kung buhay yung mga batang yan. But kung namatay ang isang baby in the course of being given birth, what is the crime committed? And can you go to jail for that? Under Article 257 of the Revised Penal Code, you can go to jail if you abort intentionally a child, no? At yung intentional abortion actually is punished under Article 256 of the Revised Penal Code. Yung unintentional abortion, aksidente, can be punished under Article 257 of the Revised Penal Code. And yung Article 258, ito ay pinapunish ng mga taong responsible for the abortion, either the woman herself or yung kanyang parents, or the nurse, the doctor, the hilot, or any other person who causes abortion to a child. At pag namatay, no, intentionally yung anak, you will have Article 255, which is infanticide. And of course, you kill a baby which is less than 3 days old, that will be considered a crime of infanticide. No? Yung penalty ng intentional abortion, meron tayong isang kaso na the Supreme Court imposed the death penalty doon sa kaso ng intentional abortion. Maswerte lang yung akusado dahil nung inimpose yung death penalty ng ating Korte Suprema, suspended yung effects ng death penalty under the Constitution because of an act of Congress. So sa nangyaring kasong ito, instead of death, the person has been sentenced to reclusion perpetua or life imprisonment without eligibility of parole.
So, these are the crimes on abortion. Bawal ho ang mag-abort, bawal ang magpa-abort, bawal ang tumulong sa isang taong nagpapa-abort. And if you are responsible for that, you will also be criminally held liable for abortion under the cited articles of the Revised Penal Code. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Baguio City, Itogon, Benguet at ilang pang bahagi ng Hilagang Luzon, niyanig ng lindol. Yan at iba pang balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 at Tab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into home. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin ding malinis ang aircon filter at condenser. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Aha! Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Upang mapataas pa ang bilang ng mga bakunado sa bansa, suportado ng mga eksperto ang vaccination sa mga edad 5 pababa. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Hindi sang-ayon si Jessa na ipabakuna ang kanyang 3 taong gulang na anak
kung sakaling aprobahan ng DOH ang pagbabakuna sa mga batang 5 taon pababa. Ayoko muna kasi syempre ang vaccine kasi madaming nabibigay na ano sa katawan. Kaya para sa akin hindi muna talaga. Para na rin sa sure na paglaki nila. Pero kung sa pag 5 years old naman siguro, kung kaya talaga ng katawan. Ayon sa US Food and Drug Administration, ang bakunang Pfizer ay ligtas at mabisa para sa mga batang edad 5 pababa. Sang-ayon naman dito ang ilang eksperto. Immunogenicity, ang datos show na ang antibody response ng mga bata ay mataas, mas mataas pa ng konti. Kaysa konti lang, no? Yung may tinatawag tayong geometric mean titer ratio, nasa 1.2 siya hanggang 1.3 komparado sa 16 to 25 years and above. So, mataas pa nga ng konti, pero kung sabihin na lang natin, pareho lang. And in terms of efficacy, hindi pa masyado kasing kompleto din naman yung efficacy, pero may konting datos na nasa 76 hanggang 80% ang proteksyon na naibibigay niya against Handa naman ang mga otoridad sa Baguio sakaling payagan na ito. So, of course, pag dumating ang advisory ng DOH, no, all systems go, like pagdating sa logistics, supplies and the vaccine, even the RISCOM, yung communication natin nga sa ating mga parents, kung we have already ramped up the campaign, then and we have the advisory from DOH, then why not? No, we can do it already. Upang mas mapaigting pa ang immunization coverage ng mga bata, suportado rin ng ilang mga pediatrician ang rekomendasyon kahit na may mga posibleng side effects. Side effects ng kahit anong gamot, lahat naman may side effects. As long as the benefit outweighs the risk, then kahit sa sarili kong anak, I'm willing naman na ibigay yung vaccine. Yes, so it's feasible po. Yes, kung it's already approved, then might as well go with it. Okay. Kahapon lang, 10 bagong kaso ang naitala sa Baguio. Nananatiling nasa Alert Level 1 ang lungsod. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Niyanig kaninang hapon ng lindol ang Baguio City, Itogon, Benguet at ilang pang bahagi ng Hilagang Luzon. Ang buong detalye sa report ni Randy Guzman. Niyanig ng magnitude 5.3 na lindol ang bahagi ng Ilocos Sur kaninang alas 2:08 ng hapon. Naitala ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ang epicenter ng lindol sa bahagi ng Candon City, Ilocos Sur. Meron po siyang lalim na 14 kilometers. Yung depth po ng focus po nito at ang origin po nito ay tectonic. So ayon sa pinaka-latest information ng PHIVOLCS, ito po ay 5.1 magnitude na. Ramdamang intensity 4 sa Candon City at San Esteban, Ilocos Sur. Intensity 3 naman sa Vigan City, Ilocos Sur, Pinili, Ilocos Norte, Sudipen at Bangar, La Union at Bolinao at Alaminos, Pangasinan. Intensity 2 naman ang naramdaman sa Sinait, Santa Cruz at Santa Lucia, Ilocos Sur, Bacara, Ilocos Norte at San Juan, La Union. Kasama ng Pasukin, Ilocos Norte, Intensity 1 ang naramdaman dito sa Baguio City at Itogon, Benguet. Pasado alas 2:16, muling naramdaman sa Baguio City at Itogon, Benguet ang magnitude 1.9 na aftershock. Or ang sentro kasi po nito ay sa Region 1. So ongoing yung coordination namin sa Ilocos or Region 1 RDRRMC. Kung mayroon man po tayong mga na-monitor na damages doon. But here in the Cordillera Administrative Region, wala po tayong damage na nakikita. However, nag-issue na po tayo ng public advisory sa ating mga stakeholders, sa mga local disaster risk reduction and management council, at saka na rin sa mga general public na maging handa at magkaroon ng assessment sa mga areas na naramdaman po itong ng earthquake tulad ng Baguio City. Nakaalerto na rin ang City Risk Reduction Management Office at iba pang mga ahensya sakaling makaramdam ng mas malalakas pang mga pagyanig.
Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Tumaas daw ang bilang ng mga Pinoy na nagtitiwala sa mga balitang napapanood sa online at tradisyonal. Ang dahilan, alamin sa report ni Sofia Pagaduan. Malaking tulong para kay Andrew ang panonood at pagbabasa ng balita, lalong-lalo na at may pandemya. To online learning, so my news consumption in my perspective was through the internet. It's more of a Facebook and other reference such as Inquirer.net. I also got news from that portal. And I think I also got news with YouTube din po. Para kay Mang Leopoldo naman, mahalagang kilatisin ang mga balitang nakikita online. Ginagawa ko naman tinitingnan ko naman Hindi ako basta naniniwala sa ibang news. Sa news, tinitingnan ko. Conforme, hindi ko pinahiral ko rin ng konsyensya ko kung totoo hindi. Base sa digital news report ng Reuters Institute ngayong taon, tumaas ng halos 5% ang overall trust score ng media. Halata rin ang pagtaas ng paggamit ng mga social media at online sites kaysa sa telebisyon upang makakuha ng balita. Sabihin mo 5% increase, it's still an increase in the trust rating for media companies, especially in this day and age where we are flooded with disinformation and misinformation through the digital platform. Following also the report dun sa continuous rise in the migration of news consumption from the digital platform, it only shows that we have worked enough. Marami ring mga hamon na hinarap ang iba't ibang mga news institution sa mga nakalipas na taon. Kaya payo niya, bilang mga journalists also, we have to evaluate ourselves. How have we been communicating to our audience? How have we been communicating to the public that we serve? Sabi nga nila, trust is not something that is given. You have to earn it. And communication builds trust. Diba? Proper communication builds trust. And communication is always two-way. How do we communicate, we give our side, diba? Pero how good are we in listening? Kaya para sa mga katulad ni Andrew, mahalaga niyang maging mapagmatsyag at kritikal sa mga balitang nakikita online. I'm doing is cross-checking it with other sites such as yung sinabi ko yung sa Inquirer, tas Philippine Star News, and other po na parang internet sites din na credible po. Kasi syempre, you don't trust naman the article na nakita mo lang tapos na nabasa mo lang tapos naniwala ka na. Dapat you search if it is true and real po. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Ilang tsuper nakatanggap ng ayudang krudo. Ang kwento susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! Sa
milk tea ng batang 90s. Tara't atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Ayun, may target na ako. Lagot ka sa akin! Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may banta na ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Isang barangay sa Baguio City ang namahagi ng krudo sa ilang tsoper ng jeep. Yan ang kwentong ibibida ni Randy Guzman. Ako na, lahat dito na nagdi-dispatcher, ako nang pinamatagal. Sa 3 dekadang pagiging dispatcher ni Alvin, marami na raw siyang nakilalang jeepney driver. Nitong nagdaang buwan, napansin niyang marami na ang nag-iba ng trabaho. Oo, ang dami na. Nag-construction na sila. Ang dami nang umalis dito sa amin na driver. Dahil walang kinikita, working without pay. Eksakto lang sa Corodo at Boundary. Isa sa tsuper na nais na ring tumigil si Jet. Sa loob ng 20 taon niyang pamamasada, ngayon lang daw siya nahirapan. Pero sa taas ng crudo ngayon, siyempre medyo nabawasan na rin yung naiuwi, ganun. Ay, mas mahirap po ma'am kasi sa taas nga po yung sa taas po ng crudo ngayon ma'am. Eh, diskarte na lang po yun ma'am kasi at least kung may naiwan din, pamalengke, ganun. Mulat sa kasalukuyang sitwasyon ng mga jeepney drivers, ang mga opisyal ng Barangay Azco na may sakop sa Abanao, Zandueta, Kayang, Tugum, Chuntog, Tianom at Otek. Dito'y marami kasing paradahan ng mga jeepney. Kaya kahapon, namigay sila ng ayudang krudo sa mga tsuper. Actually, this is a social responsibility ng aming barangay. Although, itong mga jeepney drivers natin,
sila po ang nakakuha ng simpleng ayuda or pwede nating sabihin fuel subsidy. Alam naman natin kung subsidy, ito po ay tulong para sa mga iba-ibang sektor ng barangay. Ito po, nanggaling po ang pondong yan sa mga stakeholders po namin dito sa barangay. Alam nyo naman dito sa barangay, wala po kami mga pondo para sa mga ganyang aktibidades. Marami pong nagbibigay dito sa barangay na para sa mga iba't ibang activity para sa iba't ibang sektor ng aming barangay. Mas pinili na lang po muna namin i-address ang ganitong para mga tsuper po natin ang makikinabang sa ngayon. Aabot sa 43 na tsuper ang kanilang binigyan ng 1.5 litro ng krudo. Kung yung 1 litro sabihin na natin na 90, at least may malaking tulong na rin po yun, ma'am. At least kahit kunting bagay, malaking tulong na rin po, ma'am. Sa barangay Asko, malaking tulong po yun. Nagpapasalamat kami sa kanila. Hirit niya, sana'y mas marami pang tulong na dumating sa kanila, lalo na't hanggang ngayon ay hindi pa rin napagbibigyan ng kanilang hiling na taas pasahe. Pinag-uusapan na ng Barangay Asko kung kailan ang susunod na pagbibigay ng ayuda. Naglalaro ngayon ang presyo ng gasolina mula 85 hanggang 90 pesos, 82 pesos hanggang 88 pesos naman ang presyo ng diesel. Randy Guzman, News Force, North Luzon. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.